Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag ay matatagpuan dito sa norte ng Pilipinas. Sikat na sikat ang kanyang pilgrimage site dito sa bayan ng Manaoag, Pangasinan. Dahil late na kami nakapunta ng Manaoag, late na rin kami nakapagtanghalian. Kung meron man akong side comment. What's up guys? Welcome to 23 Jam TV. And for today's video, ikot ko naman kayo sa Virgin's Well and also Kabalikat People's Farm, which is also located in Manaoag. So if in case hindi nyo pa napanood yung other two videos ko, which is the Church of Manaoag and the Hardin sa Paraiso, I will just leave a link on the description box or either dito sa taas. You can just click on that anytime. And if you like this video and also those videos, you can just click on like button. And if in case na nagugustuhan mo yung mga videos na sinishare ko sa channel na to, sana maging subscriber kita, and thank you for subscribing to my channel. So speaking of subscribing to my channel, I just want to shout out kay Aisha Fofana sa Iloilo City. Thank you for subscribing to my channel. And I guess that's all I can say for today. So let's proceed. A few moments later. Sa tuwing naghanap ako ng lugar na pwedeng puntahan sa Manaoag, isa itong Kabalikat People's Farm na nakikita kong option. Ayon sa mga taong andoon, pagmamayari daw ito ng magkapatid na mayor at board member ng bayan. May mga bahay kubo kung saan pwede kang magstay at walang bayad. May mga hayop na tulad ng sawa, unggoy, bayawak at kung ano pa. Pero ibang-iba siya ngayon compare sa mga nakita ko bago pupunta ng lugar. Ang Virgin's Well ay matatagpuan dito sa Barangay Pugaro, Manaoag. Sa totoo lang, kahit ilang beses na akong nakapunta sa Manaoag, ngayon ko lang nalaman na meron palang ganito sa bayan nila. Ayon sa aking pagre-research, pagmamayari ng pamilyang Daniel Casabar na taga Barangay Poblacion, Surubio Town, ang 56-hectare lot kung saan matatagpuan ang Virgin's Well. Free access or walang bayad ang pagbisita dito. Ang tubig na nanggagaling sa balon or well na to ay pinaniniwala ang nakakagaling ng mga may sakit. At maraming mga deboto na may kani-kanilang salaysay at kwento kung paano sila napagaling ng tubig na galing sa balon. At dahil dito, sinasabing ito ay sumikat kahit pa bago mag 1950s. Sa dami ng mga deboto, naniniwala sila at napagaling sila nito over time. At ang komunidad ay lumaki at na-develop ang construction ng lugar dahil sa mga donasyon. Madalas ito ay dinadayo ng mga deboto at makikita mong maraming tao dito sa tuwing sasapit ang mahal na araw, magmula linggo ng palaspas hanggang sa linggo ng muling pagkabuhay.
yung tambalulayan natin. Tambo mo, tambo bukor mo, bukor.